What's up guys? This is Labzie Rosie again. Welcome to my vlog. And for today's video, gagawa ko ng another video na kung saan ang title nito ay Room Tour! Yay! So, today, papakita ko sa inyo yung room ko. So, medyo messy lang siya ng konti. Oh, no! Maliit lang siya, pero sana ma-appreciate niya. Alright. Roll VTR in 5, 4, 3, 2, 1. For today's video guys, so papakita ko sa inyo yung mga collections ko and yung mga gamit ko dito sa room. So first, si Idol Jenny Kim, Blackpink in your area. So siya yung Blackpink, bias. So sa mga blinks dyan out there, this is Blackpink Jenny. And then meron din ako mga pictures like si Jisoo, si Jenny, Lisa, and Rose. Ang Blackpink 5th member, Labzie Rosie. So may mga rin ako dito guys, may mga photo cards, may mga collections like ako ng mga Blink, yung bong hammer. Papakita ko sa inyo guys. Jelisa in your area. Aww. My collection, it's Blackpink Hug Wall Clock. So yan, ang ganda guys. Ito yung outfit nila sa How You Like That. Alright, next, ito yung mga Blackpink collections. So ito yung Pyeongbong, ito yung Blackpink the movie, and then Jennie solo, Pepsi Blue with 4 members. Then Pepsi Pink with 4 members also. And may mga bote rin dyan guys. And then the picture of Blackpink pillow with Blackpink Jenny Kim in Con. Char. Yan. So, medyo messy dyan, guys. Oh, no! So, yan pala yung mga collections ko. Hindi pa dumadating yung hindi pa dumadating yung Blackpink Summer Diaries ko, guys. So, waiting pa rin ako. Yan pa lang yung mga collections ko. Alright, next. So, yun, guys. Before ako nag-start na maging Blackpink fan, ang una ko munang collection is, Stitch. Yan, kitang-kita naman. Hindi halatang favorite ko ang Stitch, no? I also have Stitch. Baby Stitch top. And then, Stitch hand. Yan. So, sayang, hindi siya nabuo. Dapat kamay ito eh. Dapat mabubuo siya ng malaking stuffed toy na
human size. Kaso hindi ko na nabuo kasi medyo pricey. So, kamay lang muna na. Char. So, as you can see, ito yung pillow ko. Char. Yes, yung pillow namin. Yung pillow ko is stitch pa rin. So, hanggang sa bedsheet, stitch. Sa wall, stitch. And, yung mukha ko, stitch. Char. So, ano pa ba? Madalas lang ako mag-cellphone sa room. Kasi, di ako palabas kasi mas gusto ko yung pinapanood siya. Mas na-appreciate ko siya kapag pinapanood. Yun. So, madalas, lagi lang ako nag-phone, nagwa-browsing ng phone, nanonood ng TV, nanonood ako ng news, nanonood ako ng mga trending. Kung ano lang yung update sa economy or sa paligid natin para at least aware tayo, no? Hindi tayo nangangapa kung ano na nangyayari sa paligid natin. So, ayan. Jenny Kim. So, ayan, meron akong electric fan sa aking ulo. Yes, nag-electric fan ako kapag pinapatay ko na yung aircon. Yan. Electric fan. And then, meron din akong CP holder dito. Kapag mag-charge ako, ilalagay ko lang dito para at least hindi ko na siya ipapatong kung saan, diba? And then, may wifi router ako. So, ito yung MI router. Mabibili mo siya online. Worth ano lang, 1,000 plus lang. So, mga 1,800 to be exact. Maganda siya kasi kapag may dead spot sa bahay nyo, pwede niyang i-repeat yung wifi or mas i-boost niya yung internet connection sa lugar na walang wifi. And that's all for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo yung mini room tour ko na kung saan pinakita ko sa inyo ang aking mini collections na blackpink and stitch. And kung may mga comments and suggestion kayong papagawa sa akin, comment down below kung ano po yun. And kung may mga challenges or dare po kayo na gustong pagawa sa akin, just comment down below pa rin. And that's all for today's. So, share the good vibes. So, may God bless you so you can bless others too. Bye! Annyeong!